all alone, just you and me. There's no place I never been. Make reservations for two. This is just between me and you. Never leave us standing in line. Just baby, tonight. Oh, tonight, you're mine. I don't wanna lose you. You don't wanna let it go. Oh, I need to hear me something, baby. Hey, baby, not you anymore. Let's make reservations for two. This is just between me and you. And there will be no standing in line. Just baby, tonight. I don't wanna lose you. You don't wanna let it go. Oh, I need to hear this song. 923 Home Radio Legazpi. Feels good to be home. Mga kwentong pinag-uusapan, mga isyong kailangan malinawan, mga impormasyong kailangan niyong malaman, mga problema at sumbong na kailangan aksyonan, bibigyang solusyon sa programang may katuturan. Reaksyon! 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 Tagapagtanggol ng katotohanan, taga-usig ng may kapalpakan. Di ka makakapagtago, di mo matatakbuhan. Reaksyon! Pagbad ka, lagot ka. Pag good ka, ayos ka. Yan ang programa Reaksyon! Aksyon! Reaksyon! At ngayon, narito ang inyong anchorman. Tuya na ang programang matao ng kalinawan sa mga issues kang aldaw, ma-informa kang mga napapanahon isyu, manungod sa politika, sosyal, spiritual, pan-ekonomiya, edukasyon, asin iba pa. Ini ang programa Reaksyon! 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 Kaiba sinda Maestro Nel Adtoon, Principal Carlo Obrero, asin si Attorney Ryan Paul Olfindo, ang tabayanan, ang karambola kan mga edukador sa programang Reaksyon! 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 Kada Sabado, alas 8 hasta alas 9 ng aga, digdisa na sa 92.3 Home Radio. Si Maestro Nel Adtoon sa Reaksyon! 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 Ay, hello, good morning. Maraming napagagabi kong region, may napagagabi na probinsya Kalabay, Islang Probinsya, Cagayan, Masbate, Sorsogon, Kamsul, Norte. Good morning. Hello. Sabi na daw. Kaya niya ko pasaan, pasobrahan pa lang sa volume. Welcome to the program, welcome to the show. Hindi po ang programang Reaksyon. Ngayon po ang down in Saturday. It's Sabado-Abado. Welcome po dito po sa 923 Home Radio. Saan po dyan sa main control si Engineer Emerson Echin. Si Engineer Josh Naguli. Engineer Emerson. Wala si Engineer Emerson, Engineer Josh Bustamante. And of course, naghali, nagpa-kamsur. Okay. Nagbisita man sa iyang lupang sinilangan. And of course, kay SM Ronnie Berin, sa lepang station manager. Ako po ang sindupong lingkod, ang sindupong badabang maestro sa radyo, signing on. Dito po sa programang Reaksyon. Ngayon pong Saturday. And as usual, ako lang po ulit. Wala yung aking mga kapartner. Si Sir Carlo and si Attorney Ryan Paul Olfindo. Hindi akong para sa inyo sa dua.
9 in the morning. Budol, mga kaibigan, budol po ang salitang uso ngayon. Budol-budol. Bakit? Mamaya ng konti, ha? Oy, si Insan. Good morning, Insan. Good morning sa'yo. Mabuhay ka. Diyan sa Metro nila ka ba ngayon o nasa Bulacan, Insan? Dion Stone Jr. Good morning. Bakit budol ngayon ang salitang nauuso? Nako, budol po ang uso ngayon. Bakit? Ito ha. Sino ba naman ang hindi nabudol ng ating presidente? Mainit po ngayon na issue. Mainit po na issue kasi excited na sana ako eh. Excited. Nako, hindi lang ako. Marami naging excited. Pagdating po dun sa debate na sana kasang-kasa na rin sana si Carpio. Ganda sana ng debate na yun eh. Sabi ng IBP, sige nga, willing kayo arbiter dyan sa debate na yan. Okay na sana eh. Excited ako eh. Akalain mo, ang Pangulo mismo ang naggaya ng debate doon kay Carpio. Patungkol po sa issue ng West Philippine Sea. Tapos biglang babawiin ng Pangulo. Nako, ay nako. Diba? Sino ba naman ang hindi nabudol dito? Sa bagay, simula pa lang, nung una pa lamang ay talagang budol ng ating Pangulo. Sige, kontra ako yun daw. Yung mga DDS dyan. Yung mga DDS dyan. Hindi po ako DDS, hindi rin ako dilawin or dilawan. Sige, kontra ako dito. The President is the number one budol in the country. The President is the number one budol in the country. Unang-una pa lang, nung nangangampanya pa lang, inabudol na tayo ng presidente. Bakit? Yung 3 months daw na malusog po ang problema sa droga. Ilan na? Hindi lang months, years na. Patapos na lamang ang termino kan presidente. Next year, tapos na. Ang termino kan presidente hanggang ngayon, wala pa rin eh. Kalat pa rin ang problema sa droga. Ano pa? Ito pa mga kaibigan. Ito pa pong kung naalala nyo yung eleksyon. Anong ng kampanya? Kung naalala nyo po ng kampanya, parang dagupan ata yun nangyari sa Pangasinan. Yung presidential debate, araw ng kampanya, sabi ng presidente, para daw, masolusyonan yung problema sa West Philippine Sea. Pupunta daw ang Pangulo ng naka-jet ski, bit-bit ang Philippine flag at ilalagay niya doon sa Scarborough Shoal, sa Kalayaan. Sa ano pa? Yung mga isla dyan sa West Philippine Sea. Hanggang ngayon, nabudol pa rin tayo. Hanggang ngayon, wala pa rin. Kaya sino ang hindi magsasabi sa kanya? Sino ba ang hindi magsasabi na ang Pangulo ang number one budol in the country? Daw. May ano ngayon? May 8, 2021. Ayan. Okay. Sabi ni Di Maestro, garo nga yan. Bago po, hindi po ako dilawan. Hindi po ako dilawan. Wala po akong kinalaman sa pagiging mga dilawan nyo o pagiging mga DDS ninyo. Wala po akong kinalaman dyan. Hindi po ako dilawan, hindi po ako DDS. Hindi po ako dyan nabibilang sa mga grupo na yan. Ang sa atin lang po, hindi po ito bias, hindi po pagiging bias ito. Yes, I can say that this one is bias, being bias. Ang ating pong pagtukar kining issue, nagiging bias po tayo, pero pabor po sa katotohanan because this is what really happening in the country today. Ito po ang nangyayari ngayon sa ating pong mahal na Pilipinas.
Bakit ba tayo nabudol ng ating pong Pangulo? Kasi excited ang tao excited ang bayan. Pero bakit po ba tingin nyo? Sige. Bakit nga ba talaga umurong yung presidente? Dahil daw sa mga sinabi o dahil daw sa advices ng kanyang gabinete. Dahil daw po sa sabi ng kanyang mga cabinet member, naku, wag mo nang patulan yan. Unang-una, siya pa lang naman siya, yung unang naggiya ng debate kay Carpio. Unang-una po mga kaibigan, siya po ang unang-unang naggaya kay Carpio. Patungkol po dyan sa issue sa West Philippine Sea. Tapos ngayon, sige na ngayon, bahala na ngayon kaya si Harry Roque. Walang bayag yung ating presidente. Diba? Nada po sa iling nindot na pina-back out ni kan gabinete. Kasi po, yung presenting issue ngayon ay ayaw palihis ng ating pong Pangulo, ayaw pumalihis ng mga nasa administrasyon that the present administration is not doing well with their job. Patungkol po digdi sa tuya pong issue patungkol po sa West Philippine Sea. Baka akalain nyo nga po, akalain nyo nga po mga kaibigan, sabi ng Pangulo, itong papel, yung arbitral ruling po nung sa International Tribunal na ang sabi po ng International Tribunal itong West Philippine Sea na to wala mo nang papakialaman, awag mo nang pakialaman ng mga bansa. So yung presidente nung panahon ni Aquino yung ating pong gobyerno nung panahon ni Aquino nag-back out muna. Umalis, iginalang po yung desisyon ng yung arbitral ruling. Pero yung China, hindi po iginalang yon. Pero ang sabi po ng ating pong Pangulo ngayon, papel lang daw yun. Papel lang daw. Papel lang daw. Bakit papel? Tapos nung una, after 1 month pa lang nun, nako, after 1 month pa lang no, nagpasalamat si Digong. After 1 month ng kanyang panunungkulan, nagpasalamat si Digong sa ating pong dating Pangulo, dating administrasyon, kasi merong alata. Hindi ko nabasa. Bayain na yan si Digong, di ka man yan. Yung sabi ni Pade, good morning Pade, bayain na si Digong, taday ka man dyan kimakwa, di man talaga kumakwa, di kundi, wala Kailangan natin pag-usapan ito ngayon kasi nabudol tayo Even I myself, ako po talagang nabudol ako, yeah, sige. Yan. Okay, sige. Very good, Engineer Emerson. Bayain mo na tayo si Digong, sabi dito sa kuya. Pade, bayain mo na si Digong. Taday ka man, waray. Alam mga gawa si Digong talaga, mga kaibigan, number 1 budol. Good morning, paring Bradbert Baldonado. Good morning, love kong brother. Love ko manika. Good morning sa iyo. Good morning po sa mga Dinagaan. Ayan. Mga taga-Dinagaan po kan Legazpi City. Fight pre. Bata nag-aanap ka pa sa nakasubang giki, adobo sa asin. High blood ka na. Bako man po ka high blood, nag-uulog pa nga ni ako. Pamuman po. Dahil po kaya kasi, ako aminado ako, Engineer Emerson, aminado ako na nabudol ako ng presidente. Bago sa karaw kasi the President, Duterte mga tuwang ansa ko yung binoto kan panahon Tama ka! Oo, tama na. Ayun kan panahon mga tugang, si Digong ansa kuya pong pinagbotong presidente. Kaya lang po sa mga desisyon niya ngayon, sa mga nangyayari po ngayon sa ating bansa, I can say, na nabudol ako. Nabudol po ako mga tugang ni Digong. I will try. Na mabudol ka na. I will not say that I will succeed, but I will try. Check. Talagang banggaan ito.
Sige, bangnoon mo. Bangnoon mo, tabi, Digong. Bangnoon mo. Ang problema ay nabudol mo na kami eh. Now, the president, mga tugang, kumbaga, wala pong ginagawa ang presidente ngayon eh, puro sisi. Di ba? Ang ginagawa po ngayon ng ating pong presidente ay sisihin yung ating pong nakarang, parang si Noynoy Aquino ng panahon, di ba? Nung panahon ni Noynoy, nung mga unang taon, ilang taon, mga tugang, na panunungkulan ni Noynoy, palagi pong sinisisi ang administrasyong Gloria Macapagal Arroyo. Ito din po yung nangyayari ngayon, di ba? Ito din po yung nangyayari ngayon. Si President Duterte, palagi rin pong sinisisi ngayon yung dating administrasyon. Paano tayo makakapag-move on yan? Paano ba tayo makakapag-move on kung ang gagawin is to look back? Kung ang titingnan palagi yung mga nangyari nung nakaraan, the question is, ano ba ang ginagawa ng presenteng administrasyon ngayon? Why don't you just present what you are doing na lang? Kaysa magparasisi sa dating administrasyon. Walang mangyayari, tabi, Mr. President. Wala pong mangyayari. I've said that many times. Yun na nga eh. Walang mangyayari. I said that many times kasi wala talagang nangyayari, Mr. President. Tama ka. Di ba? Sangayon ka pa rin sa akin sa sinasabi ko. Wala kayong ginagawa eh. And iyan po ang kinatatakutan ng mga members ng gabinete and even mga kaibigan, the President itself. Alam natin na takot kayo, harapin si Carpio sa debate, it's because gusto nyo or ayaw nyo po na ma-expose kung ano talaga ang ginagawa ninyo. Ito may nagkaabot sa ating information na kaya daw po mga tugang, Engineer Emerson, kaya pala ito si President Duterte, camping-campi sa China, it's because diyan pala siya nagpapagamot ng kanyang sakit. Mayroon siya diyang pinapagamutan ng kanyang sakit sa China mismo. And merong isang paaralan, mga kaibigan, sa China, na ipinangalan ang paaralan na yon sa kanyang ina. Kaya camping-campi, mga kaibigan, si Digong sa China. And only that, dahil po sa utang ng Pilipinas sa China. Yun. Di ba? Ano tabi masabi mo, Digong? Tama ba ako o mali? Digong. Siniswerte ka. Ganun. Siniswerte ka? Siniswerte si Digong. So mga DDS dyan, yung mga tinatamaan dyan ng mga DDS na, hindi po yun. So, Wala man nangyari. Ganun rin. kaya nga, wala nangyayari. Kasi wala naman kayong ginagawa. Wala nangyayari kasi wala kayong ginagawa. Ay, nako. It's 8:43 in the morning. Ilog ta muna yun ng mga ni Engineer Emerson. Kasi baka mapaglutan tayo dito. Ito. Pabalik po mga tulang programa. Pabalik po ang programang reaksyon. At hindi po sa 923 Home Radio. Diyan lang po muna kami matugang. Pabalik po ang programa. Bagong hamon na naman ang nangaharapin. Kahit anong nararamdaman, lahat ay kakayanin. Sa dulo ng may kabala sa atin ay nagmamahal with a mystery. Tayo ay extraordinary. Araw-araw chemistry para extraordinary. Dahil sa natin naman na sa kapit ko,
With MX3. With MX3. For you and me. With MX3. Tayo'y extraordinary. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamiting panggamot sa anumang uri ng sakit. Enjoy Home Radio on the go. Download the Home Radio app on iTunes and Google Play Store now. Take us wherever you go and never miss your favorite easy listening songs again. Karambola nationwide na! Napapakinggan na sa iba't ibang bahagi ng bansa ang programang siksik sa matalino at makabuluhang talakayan sa 89.5 Home Radio Tacloban, 89.3 DWIZ Dagupan, 94.3 DWIZ Palawan, 106.7 Home Radio Cebu, 98.7 Home Radio News FM Davao, 92.3 Home Radio Legazpi, 93.5 Home Radio Cagayan de Oro, 98.3 Home Radio General Santos, 89.5 Home Radio Iloilo, at sa 95.1 Home Radio Naga. Pakinggan ang Karambola kasama ang mga host ng programa na sina Conrad Banal, Jonathan De La Cruz, and Attorney Trixie Cruz Angeles. Karambola, nationwide na! Makisali sa mainit na talakayan sa Karambola. Live na napapanood ang Karambola via DWIZ 882 Facebook page. Maaari ninyong ipadala ang inyong mga komento o opinion sa aming mga text line 0908-136-6060 o tumawag sa aming hotline 470-1750-54. Karambola Nationwide! Home is now in your office. Another summer day is coming down the way. In Paris alone, I wanna go home. Home is now in your cars. I'm going home to a place where I belong. Where love has always been enough for me. Home is now in your house. Be road, take me home to the place I belong. Home is now heard everywhere and now being listened to everywhere you go. That is home to stay. I'm coming home, so take my feet off the wall. I'm coming. Thank you for keeping us in the background. 923 Home Radio. It feels good to be home. My home, and together we'll strive to make this world a better place. Mga kwentong pinag-uusapan, mga isyong kailangan malinawan, mga impormasyong kailangan niyong malaman, mga problema at sumbong na kailangan aksyonan, bibigyang solusyon sa programang may katuturan. Reaksyon! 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 Tagapagtanggol ng katotohanan, taga-usig ng may kapalpakan, di ka makakapagtago, di mo matatakbuhan. Reaksyon! Pagbad ka, lagot ka, pag good ka, ayos ka. Yan ang programa Reaksyon! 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 At ngayon, narito ang inyong anchorman. Tuya na ang programang matao ng kalinawan sa mga isyus kan aldaw, ma-informa kan mga nagpapanahon isyu, manungod sa politika, sosyal, spiritual, pan-ekonomiya, edukasyon, asin iba pa. Ini ang programa Reaksyon! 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 Kaiba sinda Maestro Nel Adtoon, Principal Carlo Obrero, asin si Attorney Ryan Paul Olfindo, ang tabayanan, ang karambola kan mga edukador sa programang Reaksyon! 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 Kada Sabado, alas 8 hasta alas 9 ng aga, digdisa na sa 92.3 Home Radio. Si Maestro Nel Adtoon sa Reaksyon! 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 Maestro Nel Adtoon at ang lalaking matuuton. Alagad si komentaryo, may doon. And we're back. Good morning po. Nagbabalik po ang programa
Sa ating mga viewers, good morning po sa inyo lahat. Ate Bing, good morning. Sabi ni Ate Bing, good morning po, Sir Nel. Ate Bing Del Agua, good morning po. Thank you so much po sa inyo pong patuloy na pakikinig sa ating pong programa. Again, welcome po sa programa. Ito po ang programang Reaksyon dito po sa 923 Home Radio. And of course, live na live po dyan mga kaibigan sa ating pong Bicol Net TV. Simulcast natin sa Bicol Net TV. Samayado ako, konti na lang. Ilang minuto na lang. Marlon Jake Barnuevo, good morning po din. Mano, good morning. Thank you sa pakikinig. Manonood sa ating programa. Salamat. Yan. Tama ka, Brad. Sabi, thank you so much, Engineer Emerson. Si Engineer talaga. Padabaon ako ni Engineer Emerson. Ay, nako. Thank you so much. Sabi ni Engineer Emerson, ano nga yamo? Kape? Wala pa lang yung kape. Ang yaw nga digday, hot choco. Kaya nagka-hot choco ako ngunyan. Thank you so much, Engineer Emerson. Sir Eddie Boy Toledo, good morning. Thank you so much, Sir Eddie Boy Toledo. Isa sa mga the best din, si Engineer Emerson, Sir Eddie Boy Toledo. Tama ka po, Brad. Nabudol kita ni Digong. Ano yun yung Brad John? Titi ng titi. Sisi ng sisi. Titi ng titi. Good morning po dyan sa Sapphire Canteen, sa baba po ng public market. Sa mga kumakain dyan sa ngayon, dyan po sa Sapphire Canteen, sa may public market, sa baba, dyan po kay Brad na June, tao po. Nako, napakasarap ng pansit dyan. Bili po kayo, kain po kayo dyan, napakasarap ng mga pansit tsaka mga ulam dyan kay Brother June. Sapphire Canteen lang po yan. Namimiss ko yung pancit ni Brad Jun Sa mga nagkakaon po dyan, ako, luhay lang po pagkaon nito. Tsaka luhay kan paghigop kan sabaw. Baka po masabay mahigop din sa katayong nindo. Ma-fiesta na bagatabi sa barang... Iyo baga, pre. Ma-fiesta baga sa barangay Bunga. Kaya lang po, 10 ang nagpositive sa Bunga. Kasud ba, ha? 10 ang nagpositive sa barangay Bunga. Meron pong 10 nagpositive sa post ni Mayor Noel Rosal. 10 po sa nagpositive naman sa barangay Bunga. So medyo so medyo tayo ngayon. Ingat-ingat lang po kita. Ingat-ingat lang. Okay. Sige. Okay. Noted po, Press Chris Tormes. Good morning po sa members po ng lahat po ng members and officers of Alcoba, Albay, Legazpi City Online Broadcasters Association. And good morning po kay President Sir Chris Tormes. Siya po yung kasalukuyang presidente ng Alcoba. And ang inyo pong ibang lingkod, ang kasalukuyang Public Information Officer ng Alcoba. So good morning po sa lahat ng members ng Alcoba. Mamaya may meeting yung ating mga officers. Meron tayong meeting lahat ng officers ng Alcoba. Alas 3, alas 3 ba kita, Chan? And yan po sa may Humano. Yan sa may Bunot. At yan kita. Mag-irastroyahan naman tutod-taod. Harayo man, so nag-positive man, medyo harayo man, duman itong parte sa Subsuban, digdi kami sa may Patikan Ilawod. Kumbaga, sa Ingles, North, South, East, West. Sa West, sindang part kami sa South. Yan. Kaya medyo harayo man. Tsaka, dahil ko man ito na kasalumuha. Tsaka, bihira man baka magparaluwas dyan sa buong lugar. Kaya, harayo man talaga.
Di, painom na. Dumuman ka lang sa harong, wala problema ang inumon duman. Manong Marlon Jake. Araw mo baga, dumuman ka lang sa harong, ang inumon duman, pagbaba mo, dakulaon bubon, sigupon mo, hanggang maubos mo ito. Kaitan. Ay, naligam ako, yaman pa lang si Tony kasi abang naninja. Ano na? Noted po, press. Naligam ako si Tonyo, yaman pa lang si abang naninja. Ikaw na magbayaw na natiklo dyan sa first district sa Tabaco. Na by bus. Sige daw. Ini po mga tugang pangako kan presidenteng budol-budol na ang droga mga tugang 3 months malaiyan. Taon ni droga na naman po dyan sa parte kan primer distrito kan probinsya kan Albay. Oni po droga na naman ang istorya. Arawon ta mga tugang ang istorya po dyan sa lawas with Tony K. Na inaso stinger ta. Ay na, ulit. Yan po sa mga linya. Ang lalaking mahilig sa gay, Tony Gay. Reaction! Report! Tony Gay, good morning. Ipasok mo. Yes, Mesmo, good morning. Good morning sa mga parantabay. Okay tayo, Mesmo? Go ahead. Pasok na pasok. Fight. Pasok na pasok. Laog. Tama ka dyan, Mesmo. Kung sa inyo sa hapon, alas 4, imagine pagkahapon, igaling magpayaw ang naaristan sa bypass exhibition, hindi sa panghilang ng siyudad ng Tabaco. Kung sa intabi, Mesmo, ang mga suspitsado, pinag-discount si alias Caragtos. Nasa database listed sabi ni Mesmo, pang drug personality ng Tabaco Institute. Ano ginaray ang pangaran tabi Tony Kay sa pangaran? So alias nagsabi Mesmo, ang Alias? Caragtos. Oo. Alias ano? Nasa Caragtos. Tarodpis? Tos. Nagwara-wara. Caragtos sabi Mesmo. Nagwara-wara sa mo. Alias ano? Caragtos. Ano wala ko? Sige. Redayal mo ito pa. Redayal mo. Pag wala mo na signal ko. Ayaw, maluyan maluyan laog ka na naman. Sige daw, radayal ako sa Tony Kay. Ay, nako, nagluya naman so, sige daw. Magbayaw na tiklo, ang sabi kan digong, ang sabi kan budol-budol na presidente, at ang sabi kan, ang sabi kan budol-budol na presidente, 3 months, wala ng droga, malaiyan. Sige, Tony Kay, go ahead. Okay, sorry na po. Dari okay na, no? Yan, garo arugan. Dari arap ng nagkayan. Sige, bye. Good morning sa lahat. Good morning sa mga parantabay na ito. Aha. Oo. Sa in, sabi mo, balikan ta sa tuyang report ko sa in. So, natiklo ining duwang personang magbayaw dyan sa siyudad kan Tabaco. Kung sa in, sabi mo, kasugma, alas 4:30 ning pagkahapon, natiklo sa suspeksadong pinagkapod sa alias na Caragtos. Caragtos, sabi mo, Caragtos. Yes, sabi mo. Ayun, okay. Lusngog na ako. Sabi mo, nung nasabi ng persona, nasa database listed kang drug personality kang Tabaco City Police Station. Sa 95 anyos, sabi mo, may live-in partner, kaiba nga ni Mesmo sa iyang bayawon na pinagdugtuman na si alias Win. 41 anyos, soltero sabi ni Mesmo, parehong naka-install sa Barangay San Roque, Tabaco City. Kung sa intabi Mesmo na aristal ining nasabi ng nagkaduwang persona kang pinagsarong persa kang elemento kan Tabaco City Drug Enforcement Unit. Siyempre sa pangingatian ni Police Lieutenant Joey Cepeda asin kang iba pang mga operatiba. Kung sa intabi Mesmo, nakuha sa suspitsado kang nakipagtransaksyon sa pusher buyer ang salong pidasong small heat-sealed transparent sachet na naglalaog ng white crystalline substance
as in pinagtutubo ng shabu na nagkakantidad tabi maestro ng 100,000 pesos. And kasong pagbalgaro sa Section 5 ng Dangerous Drug Act of 2002 ang kakampan noon kaya nasabi ng mga persona tabi maestro. Kaya ining nada ko pa na ining barangay San Roque, Siyudad kan Legazpi, taro man ini Siyudad kan Tabaco, taro man ini sa mga pinamumugalan tabi maestro kang mga arog kaning mga transaksyon. Okay. Di congratulations dyan sa Tabaco City Police Station. Sa COP kan Tabaco, at least nabawasan. So, dahil masugpo, nabawasan lamang. Nabawasan. And sabi nga ni tabi maestro, dahil matunduan sa indang istasyon na dahil madakop at makurtal ang mga arog kaning mga transaksyon sa indang mga nasasakipan tabi maestro. Very good. Mantang tabi maestro, sugba man, ay kanakaginal daw man, nadakop man so rank number 2 city most wanted person, nadakop man tabi maestro. Oo, usay nadakop man ining sarong 56 anyos na lalaki, pinagbisto sa pangarang Paipino. O ang number 2 most wanted person sa Tabaco City, na sarong insidente sa barangay Kabangan. Dahil nanin maestro nadakop ini dahil sa pakikipagtabangan ng Tabaco City Police Station sa Candelaria Municipal Police Station at yung iba pang operatiba kang Bicol, ang akasado tabi maestro na-arestar sa alias warrant of arrest para sa kasong 3 count of rape tabi maestro. Nako. Oo. O rini nga rin tanlulugos. Maray man, nanadakop na salbatan ng puting bakang iyan. There 3 counts. Uragi mo 3 counts. Medyo magabat-gabat ini tabi maestro. Anong magabat-gabat talaga? Magabat yan, 3 counts yan. Talagang Tulong beses ng lupig, magabat-gabat pa yan para sa imo. Magabat talaga yan, magabaton yan. kaya na pinagsasabi, nakasaro na, duminawa pa. Sige naman. Yan ang pinagsasabi. Na kung halimbawa, pinatana na, huwag na pa. At siniraman gani. And ang akusado tabi nga ito, yaon sa kusubiyan na kapulisya, kasi pwede na mampang ini, patawan ng 20 taon sa pagkakapreso, at yung sarong aldaw hanggang 20 taon bawat or kada sarong kaso tabi maestro. Kung ini tabi maestro, mapapatunayang guilty. Wala na. 56 anyos na. Ano pa ba? Ayan. Ano mo bang ganun abuton? 10 count plus 40 years. Ano pa man? Lumukso na lang siya sa tulay. So, yan tayo na po. Sige. Mga ito na informasyon, halis sa Lokasyon Patrol, numero 2, Holy Police State, Kasurog, Bicolano, worldwide. Thank you so much, Tony K. Ang lalaking mahilig sa K. Diyan po sa Primer Distrito ng Probinsya Candalbay. Okay na, luway-luway naman mapapanood sa programa. Lampas na kita. Alas 9:03 na. Paano kaya, di kaya nag-aatab, sabi ni Jerry Emerson. Nanukod kaya, bitin-bitin ka. Buwama. Budulban pa. Sige po, ano ito paano sa programa. Thank you so much po sa gabo sa nag-antabay. Good morning sa Gubat St. Anthony. Ayan, Gubat St. Anthony Cooperative. Yan, good morning po dyan. Pero may nag-antabay ang GSAC. Every time na mahalaw ko sa GSAC, pero may yan home radio. And sa Matikas, Matipuno, guwapong guard kan GSAC. Good morning po dyan sa Indo Kabas. Salamat kan sa indong padagos sa pag-antabay, pagtitiwala sa programa. Thank you so much. Ako po ang sila nakasabay together with my co-pilot here. Yan po si Engineer Emerson Ichin. And of course, ang arang kasamuling station manager si SM Ronnie Berin. Thank you, Engineer Emerson sa Hot Choco. Yan.
Porte. Ako po ang sino nakasabay with Tony K sa Luwas Kasabago. Maestro Nel Adtuon sa namatunon. God bless Albay, God bless Bicolandia. Pilipinas, umasenso tayo lahat. Sa namatunon, bye! Ourselves and turn from our wicked ways. Father, in your mercy, forgive our sins.